Ilhan gani si Uncle ba? In love. Kasi katawa. Uncle ay katawa. Ilhan gani. In love si Uncle ba? Kaya magkatawa ko. Katawa si Uncle. Uy, sulod mag police headquarters call. Ha. Police headquarters si Uncle sulod. Sulod Uncle right, police headquarters. Ay katawa. Right. Salamat day. Amping po din ha day. Salamat. Nagbakmas ko day. Gigan ko naghatod sa mga alaga. May diri na yung mga basta diri. By station ang hunong sasakyanan diri. O sa mga bus. Ato ko itong hagdanan dito mo. Tungas ko itong hagdanan dito. Mag-exercise ko. Baktas. Exercise. Tungas ko itong hagdanan dito. Ano? Ang hagdanan ko basa na. Exercise ko ng hagdanan lang. Tugnaw na diri oh. Basog na hangin oh. Tugnaw na. Diri tawid sa dito. Madto tani hagdanan. Tawid sa dito. Sapat lang dito. Ito po itong hagdanan. Ito po. Exercise to the exercise. 1, 2, 3, 4, 5.
baktas. Baktas ta diri. Ayan. Tungas. Kat sa hagdanan. Eh? Ara, tungas ya. Hagdanan.Ere. Maya to ang kalingawag baktas. Inhale, exhale, inhale, exhale. Here we go. Dari ko sa taas. See? Hospital na dari hospital. Hospital na diha. Pwede mo kumagyan yung tender. Dito sa kuwan. Baktas dito sa hagihan nando. Baktas. Baba na ko. Ayan. Pwede ito sa gara. Baba na ko. Magyan ka ko dito sa pipas. Pinas hospital ang mga people. Ayan huwag na diri guys, huwag na yan, last stop. Here is the last stop. So, dito ka maghintay ng bus. Si ate, nagbabasura. Ayan. Ganda tingnan yung mga buildings, ano? See? Pati
Squid Game. Yan, road to Squid Game. Squid Game. Basura. Kagaya ang basura. Busy people here. Malamig na dito guys, malamig-lamig na ang panahon. Malamig-lamig na ang panahon. Hospital is yan, public hospital. Nanay na nagbabasura. So yun, dito yung mga public hospital na ito yung ano sa typhoon. Tawid tayo, tawid. Loko yung ano na yan. Yan ate, hawakan mo talaga yung alaga mo ate kasi delikado. Baka tatawid. Ayan. Ate, itong sasakyan na to.